Sa mga politiko nga mudaganan niya natong buwelta. Ladies and gentlemen, the three-time KBP Golden Dove Awardee, Mr. Art Bonhog Junior. Hadouken! Basta mga junior! Gayi! Ang gold natin kaya sa Cherry C calcium ascorbate with kamo extract and zinc. Hindi ang vitamin C na kanato sa COVID makapalikay o sa itong lawas makapapiskay. Cherry C para mas healthy and COVID-free. Available na kung sa mga drugstore pharmacy sa Minsalos Oriental o Cagayan de Oro City. Kaya gano'n, layo patuod ang eleksyon. Apan ang pagawas na ang Comelec o political information. Dili alang sa bot magpapili sa bisan unsang posisyon. At pagmaayog-hapsay ang dagang tuhon. Apil na kaniinigay Bernie Busa pamatiin tawon. Eron palang daan, kini ang mga dapat timan-an. Magsilbi kining gabayan alang sa kampanya para sa halalan. Na, bawal ang mga mass gathering or pagtapok kung meeting-meeting. Pwede ra mag-rally basta gamay ra ang mga atundi. Kung sama sa lubot sa jeep, keep distance free. Kaduha, di dapat mahinangha kung istrikto ang pagbuwag permit. Mahatag lang daw mo, mahatagan lang daw mo permiso kung masiguro mga tao di magdikit-dikit. Ang mga lugar sa iluson ang kampanya dapat luag at ang mga musalmot bisan mga uyab dapat magbuwag-buwag. Ikatulo, ginadili ang pagpanglamano. Ingon naman ang pagbeso-beso. Kay maura man gihapon kung ang gahimo ang inyong mga politiko, sure ko, tanak-tanak, pakitang tao. Bisan pag na ay mas, di pwede ang mag-smack-smack. Kaya sa laway na ay COVID, grabe kaya. Ikaw pa, dapat di mag-una-una sa Comelec perming maghulat. Kaya dakong posibilidad na kining mga talangkan, posibilitan mausab kay naahat. Kung magpatuyan mo sa inyong katiyat, siguradong katauhan maaghat, sa kinaulahian, katauhan ragyapon ang mabarat. Ikalima, mas maayong tunan ninyo ang pagkampanya gamit ang modernong teknolohiya aron sa pagkatauhan di makuntamina. Kung kamo mga politiko din ay pangtana sa online pwede Comelec kumpaka o ayarin na nawa ba masayod din mga butana. Ikaunon, dapat ang mga wala pa may rehistro kanila ipadundun ang Comelec dadawat pa o mga bank-owned registration. Apan kapinduhanon mo mga kabilang ang nabilin, dapat tanan magpa-register sugod na edad 18. Ikapito, dapat voluntaryo ang mga politiko. Hagit na ko ni Bernie, bitok-bitok. Sa tanang mga politiko. Itudlo sa mga botantisan na di ibaligya ang ilang boto. Kaya mga botante sa politiko ayaw patunto. Kaya ang inyong pagpili harambaya na sagrado. Ay kung mudaog na way kwartahay, sigurado ang katauhan hayahay. O siyempre, sa mga gobyerno, kitang tanan, di nagmahal.